Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasan ni Alvin mula sa Cagayan, pero kasalukuyang nasa bansang Saudi. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Alvin. Bata pa ako, kinahiligan ko ng makinig sa ganitong programa. Taga-Cagayan ako, pero nandito ako ngayon sa Saudi dahil maswerte akong nakapangibang bansa. Naabutan din ako ng pandemic dito at laking pasasalamat ko na may internet para makinig sa mga ganitong programa na nagsilbing aliw para sa mga tulad kong OFW. Nais kong ibahagi ang aking karanasan na hinding-hindi ko makakalimutan at sana ay makapag-iwan ito ng mabuting aral sa mga taga-pakinig. Alvin, ano na lang ang ginagawa mo? Andito ka na lang sa bahay nyo? Hindi mo man lang matulungan ang nanay mo? Talaga bang hindi ka niya maaasahan? Tiyang Belen? Ikaw ang panganay. Kung tutulungan mo ang nanay mo, siguradong gagaan ang buhay nyo. Kaso, isa ka pang pabigat sa kanya. Hindi ka ba naaawa sa nanay mo? Tinutulungan ko naman po si Inay, Tiyang. Oo nga naman, Belen. Tinutulungan naman ako ng pamangkin mo. Ay nako, wag mo nang pagtakpan si Alvin, ate.
Ang sabi nga ng mga kapatid niya, ultimong tubig na iinumin niya, pinapaabot pa niya sa'yo. Hindi naman totoo ang sinasabi ng mga kapatid ko, Chang. Huwag ka nang magkaila, Alvin. Belen, huwag mo nang pagalitan ng pamangkin mo. Totoo ang sinasabi ko. Tinutulungan ako ng pamangkin mo. Ikaw na naman ang nagsumbong kay Chang, Belen, ano? Anong nagsumbong na sinasabi mo, kuya? Huwag ka nang magkaila. Alam kong ikaw ang nagsumbong kay Chang. Gustong gusto mo talagang napapagalitan ako. Hindi naman ako nagsumbong, kuya. Paano nalaman ni Chang na hindi ko tinutulungan si nanay sa mga trabaho niya dito sa bahay? Paano? Kaninang dumating siya. Kami ang nakita niyang tumutulong sa paglalaba kay nanay. Kami ang nagsasalok ng tubig. Ano? Tinanong niya kung nasan ka. Sabi ko, nasa kwarto ka pa. O, kita mo? Di sinumbong mo nga ako. Hindi, kuya. Sinagot ko lang naman ang tanong ni Chang Belen. Hindi ako nagsumbong. Alvin, baka gusto mong magtrabaho sa sakahan. Magpapaani kami ngayon. Magkano ang sahod dyan, Chong Bestre? Parang yung dati rin. Hindi pa naman tumataas ang binibigay sa mga trabahador. Paano pa ang pagkain ko? Alvin, hindi problema yan. Kami ang bahala sa pagkain mo. Itatanong ko po muna kay nanay. Ano? Bakit kailangan pang tanungin mo ang nanay mo? Kaya mo nang magdesisyon para sa sarili mo. Itatanong ko po muna kay nanay, Chong. Kung papayag siyang magtrabaho ako. Kung ayaw niya, wala akong magagawa. Ang ganda talaga ng kwentong binabasa ko. Pero, gutom na ako ah. Nay! Bakit anak? Gutom na ako! Ano bang gusto mong merienda? Kahit ano po, basta nakakabusog. Sige, saglit lang anak. Tatapusin ko na lang muna ang binabasa ko. Di bale, malapit ko na itong matapos. Eto na ang merienda mo anak. Pasensya ka na ha. Suman lang ang pwede kong ipamerienda sa'yo. Ayos lang, Nay. Pakikuha na rin po ako ng tubig. Tinatamad akong tumayo. Sige anak, sandali lang. Mama's boy ako, Ate Emmy. Lahat ng kailangan ko, pinaaabot ko sa nanay ko kahit kaya ko naman. Sa totoo lang, kahit saan pumunta ang nanay ko, nakabuntot ako parati. Hindi ako makapagdesisyon para sa sarili ko. Pero kung ano ang gusto ko, yun din ang sinusunod ko. Tulad ng nangyari isang araw. Ba't di ka pa kumikilos dyan, Alvin? Nakahain na ang pagkain. Ikaw na lang ang hinihintay. Hindi pa po ako gutom, Chang Belen. Hindi ka pa gutom? O inaantay mo pa na abutan ka ng pagkain ng nanay mo?
Ha? Ay, nako Alvin, teenager ka na. Hanggang ngayon ba naman, wala ka pa ring magawa kung wala ang nanay mo? Chang? Tumigil ka na rin sa pag-aaral dahil sa pagiging mamas boy mo. Ang masama, laging ang gusto mo ang nasusunod. Magpasalamat ka at hindi ako ang naging nanay mo. Kung ako lang, nakatikim ka na sa akin. Ano? Kumilos ka na dyan. Huwag mo akong galitin. Kumain ka na doon. Pagpasensyahan mo na ang tiyang mo. Ganun talaga ang matandang dalaga. Istrikto. Saan ka kasi pumunta, Nay? Ba't di mo ako sinama? May importante akong inasikaso, anak, at hindi kita pwedeng isama. Napagalitan tuloy ako ni Chang Belen. Sabi ko, pagpasensyahan mo na ang tiyang mo. Kinausap ko kasi na siya muna ang magbantay sa inyo ng mga kapatid mo. Di mo na lang sana kami binilin sa kanya, Nay. Laging nagagalit. Nakakainis. Sinabi ko naman sa'yo, anak, ganun talaga ang matandang dalaga. Istrikto. Ang sabihin nyo, Nay, talagang galit sa akin si Chang Belen. Bakit mo naman nasabi yan, anak? Paano? Ako na lang palagi ang nakikita niya. Ang pinagagalitan niya. Ano ka ba naman, anak? Huwag mo nang pansinin ang tiyang mo. Alam mo, Alvin, ikaw lang ang hindi ko nakikitang nakikipag-umpukan sa mga katulad mong kabataan dito. Hindi kasi ako sanay, Chong Bestre. Paano? Lagi kang nakabuntot sa nanay mo. Ha? Ikaw lang ang kabataan sa lugar natin na ganyan, Alvin. Bakit ba hindi ka mahiwalay sa nanay mo? Hindi ka ba nahihiya? Matanda ka na. Pero kung nasaan ang nanay mo, nandun ka rin. Masyado kang mamas boy. Huwag naman po kayong magsalita ng ganyan, Chong. Pasensya ka na, pero sinasabi ko lang ang totoo. Hindi maganda ang ganyang gawain. Lalaki ka pa naman. Magbago ka na, Alvin. Talagang wala ng pag-asa, Alvin. Masyado ka ng mamas boy. Akalain mo yan? Lalaki ka pa naman. Panganay ka pa. Chang Belen? Ikaw din ang mahihirapan pagdating ng panahon. Kaya pakinggan mo ang sinasabi ko sa'yo. Wala naman akong ginagawang masama, Chang. Yan ang akala mo, Alvin. Hindi ka dapat nakabuntot palagi sa nanay mo. Tutal, di ka naman nag-aaral. Dapat nagtatrabaho ka na. Grabe naman kayong magsalita, Chang. Alam kong masakit akong magsalita. Pero para sa'yo rin ito. Ikaw din ang mahihirapan pagdating ng araw. Lahat ng mga kamag-anak ko, mga nakakakilala sa akin, pare-pareho ang payo nila, Ate Emmy. Kailangan ko nang tigilan ang pagiging mamas boy ko dahil ako ang mahihirapan pagdating ng araw.
Pero hindi ko pinansin ang mga payo na yon sa akin. Itinuloy ko ang ugali ko na lahat ng bagay nakadepende sa nanay ko. Hindi ko pinansin ang payo ng mga nakapaligid sa akin at lalo pa akong umasa sa aking ina. Nay, huwag ka nang lumabas. Bantayan mo na lang ako. Ano bang nararamdaman mo, anak? Nilalagnat ako, Nay. Naku, paano na kaya yan? Kailangan kong lumabas para magtrabaho. Para maibigay ko ang kailangan ng mga kapatid mo sa eskwelahan. Sige na po, Nay. Huwag na kayong umalis. Walang mag-aasikaso sa akin. Alvin, anak. Huwag mo naman akong pabayaan, Nay. Sige, anak. Hindi na ako lalabas. Babantayan na lang kita. Salamat, Nay. Salamat po. Kuya, ba't mo naman kinuha yung binigay sa akin ni nanay na pambili ng project ko? Ano ngayon? Galing naman kay nanay ito ah. Oo nga, galing sa kanya. Kasi hiningi ko. May kailangan akong bayaran sa eskwelahan. Tumahimik ka nga, Mayet. Anong babayaran ng sinasabi mo? Maglalakwatsa ka lang. Kaya akin na lang ito. Wag naman, kuya. Kailangan ko nga yan sa school. Sa akin na nga ito eh. Hindi ka ba nakakaintindi? Ibalik mo sa akin yan, kuya. Ang tigas naman ng ulo mo. Ano ba yan? Oh, Ano bang nangyayari sa inyong magkapatid? si Mayet, Nay. Sinabi ko na nga sa kanyang akin na lang ang pera na galing sa inyo. Nagre-reklamo pa. Mayet, anak. Hayaan mo na sa kuya mo ang pera. Magre-remedyo. Ha? Ha? Inay! Nay! Anong nangyari sa inyo? Nay! Tiyang Belen, kumusta po si nanay? Manalangin tayo, Alvin. Delikado ang kalagayan ng nanay mo. Ano? Manalangin tayo. Kasalukuyang nire-revive ang nanay mo. Tiyang? Ganyan ang sabi ng doktor. Manalangin tayo para makaligtas ang nanay mo. Ayan na pala ang doktor. Kakausapin ko muna para malaman ko kung ano na ang nangyari sa nanay mo. Nay, bakit mo kami iniwan? Nay! Hindi na niya kinaya. May malala pala siyang karamdaman. Hindi lang niya sinasabi. Tiyang, wala nang nanay. Alvin, Paano na ako ngayon, Tiyang? Wala nang nanay. ano ka ba naman, Alvin? Hanggang ngayon ba naman? Sarili mo pa rin ang iniisip mo? Tiyang. Nalaman ko kay Mayet na nag-aaway kayong magkapatid nung inatake ang inay mo. Hanggang sa huling sandali, ikaw pa rin ang pinanigan niya. Kaya sa nangyaring ito, magbago ka na, Alvin. Wala na ang nanay mo. Magbago ka na, pamangkin.
nahirapan ako nung pumanaw ang nanay ko, Ate Emmy. Lalo na at lahat ng kailangan ko, inaasa ko sa kanya. Buti na lang at kinuha ni Tiang Belen ang 2 kong kapatid at pinag-aral niya. Pero ako, naiwang mag-isa. Matagal bago ako nakatayo sa sarili kong mga paa. Dahil simula pagkabata, inaasa ko na lahat sa nanay ko. Doon ko lang napagtanto ang sinabi nila sa akin na ako mismo ang mahihirapan pagdating ng araw. Kaya sinubukan kong mabuhay at tumayo sa sarili kong mga paa hanggang sa magkaroon ako ng pamilya. Maliliit pa ang mga anak ko, pero hinimok ko silang maging responsable at huwag umasa sa amin ng kanilang ina para hindi nila maranasan ang mga pinagdaanan ko. Ngayong nandito na ako sa Saudi, sinisikap kong mag-ipon para sa pamilya ko at sa kinabukasan ng mga anak ko. Pero tulad nga ng sabi ko, sinanay ko silang tumayo sa sarili nilang mga paa para hindi sila matulad sa akin. Ito ang aking kwento at sana ay nakapag-iwan ako ng magandang aral. Lubos na gumagalang, Alvin. Alvin, isa sa pinakamahirap na maaring pagdaanan ay ang biglaang pagkawala ng ating mahal sa buhay, lalo na at sa kanya ka umaasa. Pero pinupuri kita dahil napagtanto mo rin ang isang mahalagang aral mula sa iyong karanasan na tinuturo mo ngayon sa iyong mga anak. Dalangin kong magtagumpay ka para sa iyong pamilya. Maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay nagbibigay